Mao na pod. Bagsik sa Donikob. Atong sudan karon. Lami kay bay, no. Tulo ni ka klase halo-halo ba. Limasag, ay hipon, na ay tahong. Oh. Maunta. Sobrang dilim. Atay pinya ba? Tamis kayo. Lami kayo bay. Maunta. Sugod na pog pangaon. Kuan eh. Halo-halo tong sudan karon. Tulo ka klase ba. Harap. Lami kayo. Naunta. Shoutout pala sa pinsan ko dyan sa Parola nasa may gate 18. Si Lina Cansino. Kailan mo diyan na? Ano yung balay? Katulo lang sa kanan. Muna yung balay. Naunta. Sarap. Grabe katambok oh. Kasag. Gikan pa ni sa daon nakasag. Sa GL ba? General Luna. Shout out din dyan sa pinsan ko sa ano? Sa may palengke sa GL. Ay Ruel. Ruel Cansino. Kansin. Ruel. Melindo. Mali. Sarap po. Kasag. Gikan sa dao. Lami kayo bay. Nga unta. Sarap po. Shoutout din kay Yo Boy dyan sa Piakle. Yo! Batak na mo karon. Mamaya, overtime ka mamaya. Naunta. Usaka ko niyang gabi eh. Magdala ko kuan ba? Sapang. Mapit ko maburhan kay manoko kung baki ko niya. Saka diretso ko diya. Sarap. Lami kayo. Sabaw pa lang. Manghang. Sarap nito. Ako ang taba. Assorted yung ulam ni Bagsi ngayon. Niluto ko to sa ano? Sa cutter ba? Kaya napakalami kayo. Harap. Sarap
Dako kay ko no. Shout out din sa nanay ko dyan sa season. Nanay Bining. Nay. Gising na. Naunta. Kalugsong ko kanina season. Happy to dia ba? Tapa man season ron. Alam ko, Bernis ang tabo diya eh. Ang lagi niya ako kanina. Alahal man naman ulit. Kalimutan ako yung paborito ba? Ato. Kalimutan ko palit. Yap. Shoutout din sa pamangkin ni Mrs. dyan sa ano, sa may RP. Sinsya na kapon eh. Yung niluto ni tito mo, kulang pa. Yung pusit, di ba naghingi ka? Sinsya na. Kinulang pa. Sunod na lang. Bawi ka na lang pag nagluto ako ulit. Sarap. Tahong. Tahong ni Carla ba? Tambok kayo. Dami. Gayo. Sarap. Shoutout din sa lahat ng tumanggap ng ayuda. Sana magkaroon din ako. Wala pa si Bagsik ha. Hindi ko alam kung magkaroon si Bagsik. Daghan salamat sa namigay ng ayuda. Sana tuloy-tuloy ang bigayan. Harap. Kanina, kisi-kisi pa kanina, lokso-lokso pa nila. Habis, harap. Lami kayo. Shoutout din sa mga kasama kong driver. Sinsya na ngayon. Matumal ang biyahe natin ngayon. Panoorin nyo lang si Bagsik. Kahit matumal ang biyahe. Parang mabilis na rin pag nakita si Bagsik. Shoutout din kay Raul.
driver ng 425. Siya taga ano ko, pagwapo baka magsit na. Kaya gwapo siya magsit ko. Daghang salamat sa ibay. Sarap. Puro pang high blood to lahat. Alimasag, hipon, tahong. Yeah. Pinamita ko yung pangontra ba. Pinya lang ang pangontra niyan. Sarap. Sausaw mo sa tuyo kalamansi. Lamig kayo. Shoutout din kay Bayaw dyan sa Santa Lucia, kay sa Visayas. Kay Boknoy. Tama. Saan ta? Sarap ulam mo ngayon, bangos. Lamig kayo ba? Sarap. Ang sarap talaga ng tao. Pag kumain kayo ng taho, mag-ingat kayo. Kailangan nyo hindi binasa ang tahong kainin. Masarap talaga pag sariwa. Binalatan ko na para subo ka na subo. Hop. Daghang salamat sa nag-subscribe sa akin sa Bagsik ba. Thank you Click nyo na lang sa notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Thank you. Daghang salamat. Bagsik sa doon ito. Ayaw kalimti. Walain, nag-iisa lang.